uuma? Salbahay talaga. Ano, kakasa ka? Hindi. Ang dadami niyo eh. Lalaki niyo pa. Saka sabi ng tatay ko, dapat nakikipag-away. Ang sabihin mo, duwag ka. Kaya sinabi ng tatay mo sa'yo yun, siguro duwag din siya. Hindi duwag ang tatay ko! Ano ka? Duwag yun! Tsaka bansot katulad mo. Kaya walang umaampun dito eh. Duwag na, bansot pa! Iyabang nyo! Eh kayo din naman ah. Ako, isang taon lang ako dito. Kayo ang tagal na. Kaya siguro walang umaampun sa inyo kasing sasalbahin nyo. Ang dami mong sinasabi. Halika nga dito para makutungan kita. Ano ba? Bawag! Uy, ano kaguluhan to? Ano nangyari dito? Ba't ganyan itsukan ninyo? Ha? Si Buboy po nananaboy. Buboy? Hindi po ako. Sila po talaga yung may kasalanan. Anong sila? Katagal ko nang ilagaan itong mga to. Ikaw kabago-bago mo pa lang. Halika nga dito. Halika dito. Pasok ka dito. Ikaw, ha? Kailangan sa'yo magtanda. Ikaw talaga, mula nung dumating ka dito, panira ka sa buhay ko. Pero di naman po talaga ako may kasalanan, sila po. Sumasagot-sagot ka pa? Bata-bata mo! Dahil tinapon mo yung pagkain kanina, hindi ka makakakain ngayong gabi, hanggang bukas ang agaan, hanggang tanghalian at hindi ka pwede maglaro. Dito ka lang! Pero... Walang pero-pero, dito ka lang! Mabuko ka dito! Oo, tulog na yung mga bata. Ako, lumabas nga ako kasi baka makarinig eh. Ang kukulit ng mga yan. Ako. Sige, sige, sige. Bibisitahin kita. Oo, next week. Hoy! Sino yan? Buboy! Guard! Guard! Halika, asa ka pag-aaling? Sorry po, may nalang po ako ng tubig. Nakatakas si Buboy. Dalian mo! Dalian mo! Buboy! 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 Naman, hindi pa nakikita eh. Saan na napunta? Kuya! Kuya! Kuya, kuya! Kuya, may nakita ka bang bata? Bata? Batang maliit. May tali sa buhok. Mukhang butik eh. Tumakas doon sa bahay ang punan eh. Wala akong nakitang bata. Baka doon. Baka doon dumiretso. Sintik na bata yan. Nagot sa akin yung Buboy na yan. Bilisan mo nga! Bulin mo na! Bulin mo! Tsaka tulog? Siguro ikaw yung nahanap ng babae doon, no? Ikaw yung tumakas ng ampunan? Ikaw si Buboy, no? Halika rito, sumama ka sa'yo, babalik kita ron. Hindi po ako to! Hindi po ako to! Hindi po ako to! Asan na ako? bago ako mamatay, makikita ko ito uli. Oh, ang pagsasayaw ng mga alitap-tap. Nangyari na ito dati, nang bata ako, sa San Martin. Ayun! Tara na. Halika na. Kung ano nung ginagawa mo dyan. Tara na. Tulog na. Bata, nagustuhan niyo ba ang field trip niyo sa lupa? Opo, Lola Lala! Oh, mabuti naman. Tulad nga ng parati kong sinasabi, ang pagbaba sa lupa ang isa sa pinakamahalagang parte ng pagsasanay bilang isang wishing star. Yan ang una at huling pagkakataon na makakasalamuhan ninyo at makikilala ninyo ang mga tao. Mahirap intindihin ng mga tao, sinasabi ko yan sa inyo. Kaya kailangan ninyo silang pag-aralan, kilalanin, alagaan. Dahil yan ang katungkulan natin bilang mga wishing stars. At kasama sa pag-aalaga na yon ay hindi lang ang pagtupad ng kanilang mga kahilingan, kundi ang mga kahilingan na totoong nanggagaling sa kanilang mga puso. Dahil madalas, ang sinasabi ng kanilang mga bibig, hindi yun ang totoong sinasabi ng kanilang mga puso! Very good! Sana naman ay marami kayong natutunan sa pagdalaw ninyo sa lupa, hindi ba, Nova? Celestia? Starla? Starla? Hala! Nasaan si Starla? Tuwawala si Starla. Nasaan si Starla? Hoy! Ano ba? Bakit ako inuli? May sarili na akong alitap-tap. Yes! Starla, bilis. Naku! Sila. Buti pa sila may mauwian. Pero buti na lang nandito ka. Pakawala mo na ako dito! Ano ba? Tsaka, para lagi akong may dalang flashlight. Ay. Sabi ko naman sa inyo, kapag walang pambayad, hindi pwede utang. Maliwanag? Hindi naman ako pupunta sa inyo kung meron ako ibang malalapitan eh. Kunting binhi lang ko yung kailangan ko. Bakit? Lumalapit na ako sa inyo pag nakakailangan ako? Inaabala ko ba kayo? Sama na ugali nyo. Tama nga yung asawa ko. Dapat hindi na lang ako nagpunta rito. Eh, ikaw pa na itong hindi nakikinig sa misis mo eh. Ah, sige na! naman dyan. Ang aga-aga, ang sungit-sungit mo eh. Ay, nagalit. Pag yan si Mang Greg yung hingi ng tulong sa akin balang araw, walang mahihita sa akin yan dahil walang kahabag-habag yan, matandang yan. Kayong aga-aga, ang niniga nyo. Mahal ka lang. Ay, pakape ah. Smile! It's a good day. Ah, ano nakain mo? It's a good day ka dyan, ha? At saka magbayad ka, ha? Ito naman. Eh, di ba nga kagabi, nagsayaw yung mga alitap-tap? Mm. Oh. Naku, hindi ka pa tapos dyan. Tapos na namin pag-usapan yan. Naku, nabubwisit na nga ako, eh. Kala ko magkakakuryente na. Ay, sinasabi ko, eh, di ba? Kagabi, ang dilim-dilim, tapos biglang dumating mga alitap-tap. Biglang lumiwanag. Kasi hindi lang naman liwanag yung dala nila. Meron din silang dalang pag-asa. Ay, nako. O, ikaw, alam mo yung mga alitap-tap, yun ang maliwanag. Ikaw, napakalabo. Ayan, magkape ka na lang dyan. Sige na. Ito naman. Pero totoo yung sinasabi ko, ha? May dala daw na swerte yung mga alitap-tap. Mm. Boyong talaga, swerte? Oo, mga ambo kasi ganito yan. Sabi ni Mang Kulas, nung bata pa daw siya, panahon pa to nung hapon, eh. Doon pa siya sa San Martin nakatira, eh. Nangyayari din daw yung nangyayari dito sa Barangay Maulap, yung minamalas. Namamatay ang mga pananim nila. Napipeste. Pero isang gabi, tumating ang mga alitap-tap. At nagsayaw para sa kanila. Ayun, sunod-sunod na yung swerte nila. Nagbago yung buhay nila, umulad yung buhay. Naku, kung totoo yung sinasabi ni Mang Kulas, yan ang kailangan natin dito sa Barrio Maulap, diba? Swerte. Ang malas ko talaga. Sa halip na napanood ko yung pagsasayo no alitap-tap na yan, andun ako nakikipagbangayan kay Mang Greggy. Aman, puro ka naman Mang Greggy. Ayaw mo niyo, Pedro. Kasi ako, naniniwala naman ako na yung mga alitap-tap na yan, nandyan lang yan, binabantayan tayo para bigyan tayo ng swerte. Di ba, mga ambo? Hindi mo, bandam. Swertein tayo? Ay, kamusta kayo? Ah? Ay, hindi ka lang naman ng itlog. Naku, Piling, malapit ka ng Makatay. Oh, ikaw rin? Kasileng? Oh, kayo lahat? Ano nangyayari sa inyo? Pinapiwelgaan niyo ba ako? Sinasabi ko na nga ba, eh. May nagpanakalong ito dito. Naku, hindi niya ako pwedeng makita. Mabuti naman, gising ka na. Mukhang ayos na pakiramdam mo, ah. Sino ka? Ano ginagawa mo dito? Ikaw siguro nagnanakaw ng itlog dito, no? Hindi po ako nagnakaw ng itlog, ah. At talaga, ha? Doon ka sa barangay ng paliwanag. Ay, bumalik ka dito! Ay, bumalik ka dito! At kapag nahuli kita! Uy! Aray! Aray! Naku! Kawawa naman yung matanda! Aray! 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 Tulungan mo! Narariyo mo po ba kayo? Kailangan niyo po ba ng tulong? Salbahag kang bata ka? Pinahabol pa ako? Sorry po. Eh, hindi naman po kasi ko talaga nagnakaw ng itlog, eh. Tutulungan ko po kayo. Pero huwag niyo po akong sasaktan, ha? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Aray! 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 Eh, namimilipit na po kasi kayo dyan, eh. Hindi ko kailangan tulong mo! Aray ko. Tingin mo siya. Tulungan mo ko. Tigis naman po kasi ng ulo niyo eh. Sige po, umawak po kayo sa balikat ko. Dahan-dahan lang po ah. Baka po madulas kayo. Umawak po kayo ng mahigpit. Di ba po masakit din po yung sa likod niyo? Lagyan din po natin ah. Dali, dali. Ito po. Dito po ba yun? Ay. Sino ka ba? Kanino kang anak? Tagahulo ka ba? Apo ka ba ni Bestre? Ako po si Buboy. Hindi po ako taga rito. Naligaw lang po ako. O bakit? Saan ka punta? Hindi ko po alam. Basta po, tumakas lang po ako sa ampunan. Ulila ka pala. Wala kang magulang. Meron po. Sila po ang pinakamabait na magulang. Mahal na mahal po nila ako. Salamat din po, nanay. Pero po, noong isang taon, namatay po sila. Kawawa ka naman pala, Buboy. Kulila ka na nga. Madrama ka pa. Kaya siguro mag-isa lang kayo dito. Ha? Kasi po, hindi po masyado maganda yung ugali nyo. Gusto bang kumain o ayaw? Siyempre po, gusto! Ay, dahan-dahan! Mahirinan ka, mamatay ka. Kargo pa kita. Sabi mo, tumakas ka sa ampunan? Opo. Eh, hindi naman po kasi kami inaalagaan dun eh. Tsaka, yung mga mas malalaking bata po sa akin, binubugbog pa ako. Pero, pag nagsumbong naman po ako, wala naman po silang pake. Anong balak mo? Saan ka pupunta? Gusto ko po makahanap ng mag-aampon sa akin. Yung mamahalin po ako. Katulad nila nanay-tatay. O, edi sana doon sa ampunan. Doon po tayo mga magulang nagkahanap ng anak. Eh, kasi po, yung mga gusto nila, yung mga baby. Pag mga malalaki na, mga magaganda tsaka pogi. Sabagay, pangit ka. Pero masipag po ako. Di po ako magiging pabigat sa magiging nanay at tatay ko. Marami po akong alam sa gawaing bahay. Tsaka, mag-aaral po akong mabuti. Makakapagtapos po ako. Magiging abogado po ako paglaki. Para balang araw, mapapakulong ko po ang pumatay sa nanay at tatay ko. Sige na, bilisan mo ng pagkain at makalarga ka na. Sige po. Ang Greggy, aalis na po ako ah. Sige. Kailangan niyo po ba ng tulong? Hindi. Sigurado po ba kayo? Kahit kailan, hindi ako umaasa sa tulong ng iba. At hindi ako mag-umpisa ngayon. Maintindihan mo? Tulungan mo ako, pinakain kita. E di patas na tayo. Oh, ba't nandito ka pa? Ilang beses pa kita dapat paalisin, ha? Oy, ano ginagawa mo? O, kain muna kayo. Sige, kain lang kayo. Sige. O, ito pa, o. Konti-konti lang. Gusto mo ba maimpacho yung mga manok, o? Ito na. Sige, kain lang kayo. O, ito pa. Marami pa dito. O, ang Greggy. Ako na pong bahala dito. Sige na po. Hindi, wag na. Gusto niyo po bang umupo? Nasakit pa po kasi ng likod niyo, eh. Aray. Utoy. Ano po kayo? Teka lang po, ah. No. Oh, kain lang kayo dyan. Di pa kayo maubusan. Oh, ito pa, oh. Mang Greggy, saan ko po ba ito ilalagay? Kaya mo na dyan. Pabala dyan. Merienda ka muna. Wow! Merienda! Wow! Oh, ang sweet naman nila. Masarap! Oo, sa'yo na. Mukhang bitin ka pa, eh. Hindi na po. Sa inyo na po yun, eh. Mga kulang pa yung kanina, eh. Sa inyo na po. Sige, nakainin mo. Alam kong gutom ka pa, eh. Kina. Alam nyo, bagay kayo maglolo. Hala, namimiss ko tuloy si Lola Tala ko. Hindi ko nga po alam, eh. Kasi, tinulungan pa ako. Okay lang po. Kailangan niyo po kasi ng tulong, eh. Tsaka, hindi ko po kayo matiis. Eh, ang bait niyo po sa akin. Pinakain niyo po ako ng masarap. Tapos, may pamerienda pa. Ang bait niyo po sa akin. Maraming maraming salamat po, ah. Sige na, piyakap ka pa. Sige na, ha? Eh, kasi po, nung namatay sila nanay at tatay, parang kayo po yung unang naging mabait na tao sa akin, eh. Maraming salamat po, ah. Sige na, sige na. Sige po. Hindi ka ba talaga maglalakaw? Hindi po, ah. Oh, tingnan niyo po itong bag ko. Oh, wala naman po akong kinuha. Hindi na. Tinatanong ko lang. Kasi kung hindi ka magnanakaw, total, malaking naitulong mo sa akin ngayong araw. Tsaka gagabihin ka na sa daan, pwedeng dito ka ulit matulog, dun sa kamalig. Ha? Ngayon lang. Tapos, dito ka na magkapunan. Talaga po, Mang Greggy. Bait-bait niyo po talaga sa akin. Salamat po. Naku, eh. Sobra na yan, ha? Buboy, ayoko lang may utang na loob. Kaya kita patutuloy ngayon. Hmm? Opo. Ang Greggy, ang sarap po talaga ng luto niyo. Huwag na nga ako bulahin. Matulog ka na sa kamalig. Sige na. Tutulungan ko na po kayo magligpit. Huwag na. Amanos na tayo. Huwag pa ako ng utang na loob pag tinulungan mo ko. Akin din. Pamilya niyo po? Asan po sila? Pumunta ka na nga doon sa kamalig. Matulog ka na, ha? Huwag kang iisa pa din. Papangi yun. Sige po. Nakatira, eh. Namimiss ko na nga yung mga kaibigan ko, eh. lalo na si Lola Tala. Sigurado nag-aalala na sila sa akin. Sila na kasi yung pamilya ko eh. Siguro ikaw, miss na miss mo lalo ang pamilya mo. Kasi patay na sila. Umagang, ingay-ingay mo. Tawa ng tawa dyan, ha? Eh, naaaliw lang po ako sa kanila, Mang Greggy. Kasi po, pag kinakausap ko po sila, parang na rin po silang nasagot. Bawal po ba yung gawin sa mga manok niyo, Mang Greggy? Hindi. Hindi lang ako sanay na may ingay dito pagising ko. Sorry po, ha. Naaaliw lang po ako sa eko sa kanila, eh. Pag ginagawa yan, ha? Paalis ka na, di ba? Eh, para po makabawas lang po ako sa gagawin niyo mamaya. Baka po kasi sumasakit pa po yung tuhod niyo eh. Mang Greggy, ang bait niyo po sa akin. Hindi ko po kayo makakalimutan. Namimiyasa ka na nakayayakap pa. Sige na, makagabihin ka pa. Paalis na rin ako. Kailangan kong pumunta ng palengke para bumili ng patoka. Sige po. Tuloy na po ako, Mang Greggy. Ay! Aray! Masakit pa po? Mahilig ka talaga magtanong sa alam mo ng sagot, ano? Tinatanong ko lang naman po kasi, Mang Greggy. Pwede naman pong isama niyo po ako sa palengke mamaya. Ako pong bibit-bit ng papamilihin niyo. Sagi yung mag-aari. Oh! Greggy! Ano to? Ampun nyo? Hindi! Tutulong ka sa akin. Ako po si Buboy. Ah, Buboy? Ay, ako si Kuya Boyong. Oh, teka, nakita na kita. Di ba nandun ka nung nagsayaw yung mga alitap-tap, tama? Opo. Sumasayaw ng alitap-tap? Ay, kami po yun! Pero hindi kami alitap-tap. Wishing stars kami. Oo, Mang Greggy, nagsayaw yung mga alitap-tap. Sayang wala kang ganda. Tsaka sabi nila, signals daw yun na may darating na swerte dito sa Barrio Maulap. Swerte ka mo? Oo! Nako! Yan ay kalokohan na. Ay! Oo nga po, Mang Greggy. Kalokohan lang yan. Field trip lang kasi namin yun. Para mas maintindihan namin yung mga tao. Tsaka para makapagbigay kami ng good wishes. Tuno mo si Mang Greggy, oh. Di kalokohan yun kasi yung swerting yun, nandyan, oh, dumating na. Ang Baryo Maulap. Ang mga pananim nyo, nangangamatay na. Ang mga hayop nyo, napepeste. At balita ko, ilang linggo na kayong walang kuryente dito. Hindi mo ba? Kaya ako, nandito kami. Nandito po ang Rosales Developers para tulungan kayong lahat. Alam ho namin na kailangan nyo ng pera. Andito po kami para tugunan ang lahat ng pangangailangan ninyo. Bibiliin po ng kliyente namin ang mga lupa nyo dito sa Barrio Maulap. Makikita nyo po sa mga pamphlets na binibigay ng aking mga kasamahan ang terms ng bentahan. At sinisigurado ko po talaga sa inyo na panalo kayo. Tagalang, tagalang! Opo. Anong panalong sinasabi mo? Eh, yung alok nyo, wala pa sa kalahati sa presyo ng lupa rito. Ay, hindi po. Halos lahat po kasi ng lupain ditong pangsaka, nakatiwangwang na. Kaya ang presyo ng lupa dito, bumagsak na ho. And hindi kayo pumunta rito para tumulong. Gusto nyo pagsamantalahan ang mga pangangailangan ng mga tao rito. Mga kababaryo, kung mahinihintay na kayong swerte dahil sa sinasabi nyong pagsasayaw ng mga alitap-tap, hindi ito yon. Huwag kayo magbebenta! Dahil kung totoo yung sinasabi niyong swerte, yun yung hintayin natin! Dahil hindi ito yun! Ang galing pala magsalita ni mag-reggae, Buboy. Di ba? Wala. Oh, tignan mo yan. Oh. Wala. Reggae, ang astig niyo po pala. Dahil po sa inyo, hindi po naloko yung mga taga rito. Hoy, ikaw ha, nahalata na kita. Pinagmumula mo ako. Ah, hindi po ah. Ang galing niyo nga po magsalita dun eh. Tsaka, parang nakumbinsin niyo po yung mga tao dito. Idol! Ginabi kayo, kanina ba ako naghihintay? Alam ko po, kanina. Ang galing-galing po talaga ni tatay. Kasi po, niligtas na po yung tindera. Kaya hindi na po hinulan ng polis. Talaga, anak. Kapag binabi, kaya mo, ipagtanggol mo. Yung sarili yung iniisip, pati kapwa. Huh? Ang galing-galing niyo po talaga, tatay. Idol! Buboy, kapag nagbenta sila lahat, pati ako, mapipilita magbenta. Gagawin nilang gusto nila sa lahat ng sakahan dito. Hindi yung maganda para sa bukid ko. Kaya nung sinabi ko, mga sinabi ko, hindi naman sila iniisip ko, kundi sarili ko. Naiintindihan mo. Pero Mang Reggie, kahit sarili niyo lang po ang iniisip niyo, nakatulong pa rin po kayo. Idol ko pa rin kayo. Boss, may problema ho. Akala ko ba plansyado na yan? Ano problema yan? May matanda dito ang ayaw magbente. At bukod na kumbinsin niyo yung mga taga rito, natalo sila doon sa alok natin. Sinong matanda? Si Greggy. Yung ayaw mong paglaro yung farm. Boss, pero boss, nandiyan ka pa ba? Yes. Dexter. Alam mo ba ako bakit kita pinadala dyan? Yes, boss. Para patunayan ko sa'yo na magaling ako. Magaling ka ba? Oo naman, boss. Well, prove it. Kailangan ko makuha yung Barrio Maulap na yan. Do everything you can. Ora mismo. Sige, boss. Rich and the powerful, they all come to us. Ito na ang pagkakataon mo para makaganti sa baryong umapis sa'yo. I won't disappoint you. Wala na akong pamilya, Buboy. Yung anak ko, kung wala nang balak bumalik, ako na lang mag-aampon sa'yo. Tingin ko nga, kailangan niya din ang kasama. Gusto ko siya bigyan ng regalo. Dapat alam kong gusto niya. Gusto mo magnakaw, no? Hindi po! Katulad ka rin ng iba. Hindi pwede pagkatiwalaan. Sir FPJ's Ang Probinsyano. Ano man ang hiling aking tutuparin, ang iyong nasa loob ipagkakaloob ngayon din